So, hello mga boss, ma'am, ayan. Ito, uh, Captiva, Chevrolet Captiva. Ang issue nito is yung electrical, rear wiper, ABS, uh, airbag deployment. No? Ayan, ito sinervisan namin yun yung unit ni sir. So, nagtatry tayo ng, ng spring niya. Para sa airbag So nadetect natin kanina dito Is uh, low voltage Kasi Kahit anong gawin natin Clear Yan Yung ito kasi sensor to eh No Tandaan nyo yung Kahit anong sensor Dapat 5 volts yung voltage nyan Ngayon kapag yan eh, Na-scan po ng uh, scanner natin And then hindi siya na clear ibig sabihin niya may problema to sa electrical so quick test natin tong pwede kanina tinest na namin to o so, nung namin ang DTC nito is kanina 12 so pinalitan ko nung dating nga ito kasi nabili niya lang sa Shopee or Lazada ito yung original niya So, ganun pa rin. 83% na. Ito nga pala yung ano, ansel na bago ngayon. So, ano yung DTC nya? Ito yung na-detect nya. Instrument cluster. Loscom inflatable restraint strength sensing diagnose module Kapag so, uh, tiningnan natin 'yan Oh, ayan 'yan. So kandas. Clear natin Tingnan natin kung makiklear. Erase port code successfully. Tingnan natin ulit. Ayun. Na-clear na yung isa nating port. So, lima na lang. Inflatable restraint. Ito yung ABS. Steering wheel. Passenger. Steering wheel airbag deployment. Airbag deployment. Uh, passenger instrument panel airbag deployment loop. So, ito yung si steering, ito yung sa passenger. So, try natin i-clear. Then, tignan ulit natin. Ayan. Hindi siya ma-clear kasi ang problema kasi nito, kanina ko pa tinotroubleshoot to eh. Ang problema nito yung ano, yung voltahe mababa. Deployment resistance data. Yan, ang ganda nitong ansel na to ah. So ito yung bluetooth niya no. gal mag-connect. Tong Ansel na scanner pala nito, maski yung uh, pundidong ilaw, kaya niyang i-detect, kaya niyang i-scan. Uh, maganda tong ano na to, 'tong scanner. Uh, oh, communication failed. Primary data deployment loop configuration. So focus tayo dito sa airbag eh. Kasi ito yung may fault. Dito, ito yung hindi mabura-bura kanina pa. na tayo ng ibang uh, spring nya. Ganun pa rin. So, pag ganyan matagal, it's either na LOSCOM yan, nag-re-read siya. Ayun, communication field. Primary key data, sensor configuration data. Ito, importante to ha itong airbag na deployment na to kasi kapag ito is may error okay naman tatakbo niya sa nya, no magagamit ang problema dito uh, kapag ikaw na bangga hindi siya magde deploy hindi siya poputok ayan kaya inaayos natin yung airbag deployment Ayan, hindi siya hindi siya marid ng ECU. Kasi nga, nung tinester ko to, mababa yung voltahe. Walang ano eh. Uh, nasa ano lang ang voltahe niya kanina. 2.2 Dapat nasa 5 sana eh. So ayan, nahihirapan tuloy makipag-communicate yung scanner natin kasi nga hindi rin mabasa ni ECU yung sensor nya dahil mababoltahe ang normal na boltahe is 5 volts ayan hindi niya ma-read pero meron na tayong sospec, ang sospec natin is Tinry na natin yung uh, fuse nito. Meron siyang dalawang fuse dito sa may gilid. yan Good naman. May voltahe. Pero pagdating kasi dito, uh, 2.2 na lang ang pumapasok sa kanya na voltahe. ah uh, dapat is 5 volts. So, ganun din si passenger side. Kasi isa lang naman ang linya yan eh. Yung deployment niyan. So kung dito is 2, ganun na rin kay deploy kasi kay passenger side. So ito yung dapat na ma-correct natin. Yung supply niya Para mawala yung fault. Kasi meron sya nababasang fault din. Saka naka-indicator yung sa dashboard. So yan. Hindi niya talaga mabasa yung ano. So ito yung code niya Restraint Sensing and Diagnosing Module So ito yung uh, ABS naman niya uh, tinatry natin na uh, palitan ng mga sensor Actually, pinapalitan nila nandun So tatlo yan Ayan. So, inaano natin, baka mamaya kasi, konektado rin naman tong ABS dito kay, ano, kay sensor ng uh, airbag deployment. So, pinapalitan natin ngayon yung mga ABS sensor nya. So hopefully uh, Maayos natin to Then update ko kayo Maya, -maya lang Kung maayos natin Itong deployment airbag system Okay Ay mga mga boss, ay yeah, mga ma'am, nakita namin may kinat na wire dito. Ito yung papunta dito sa may uh, spring black spring nya ayan kaya pala nagkukulang yung voltahe itinap tapos na i-scan puro cluster pala maraming nakatap ayan meron pang wang wang <laughs> so ito ito yung switch na galing dito pinutol nya ayan pinutol Tapos, nilagyan niya ng switch. Ito. pupuntari rito. Ito. Yun o. Oh. So, hindi ko lang kung ano ang uh, purpose. Kung ano tong switch na yan. So, gagawin na lang natin para ma-correct na lang natin. Mas importante kasi itong ano tong airbag kaysa dyan sa mga wangwang -wang na yan diba eh wag naman sana once na na nabangga ka na head on ka sino sasalo sa ano mo sa ulo mo sa mukha mo di hindi, hindi magde-deploy yung airbag gawa nito kasi nga may error diba mas importante itong airbag syempre pero sana wag magamit. Ano lang naman to, in case of emergency lang. Ayan. kaya yan ang gagawin natin. So ayan, natanggal na natin. Then uh, ibabalik na ulit natin 'yan. Ayan. Yung pinutol nila. Ibabalik ulit natin 'yan.